Hello everybody. Gandang gabi, magandang araw. Kumusta po ang bawat isa mga kapatid? Ayan, mamamalengke tayo, meron tayong bisita ngayon. Ayan si Madam Damin. Hi guys! Hello everyone! Ayan si Toto. Oh, yung sasakyan. Vlog. Oh. Meron tayong bisita, may bagong nani si Toto. Ayan, sino yan? Sino yan, Toto? 1,800 ang weight. May bagong bisita, may bagong nani si Toto. Mr. Jenny, as usual. So, tatlo kami mamamalengke dito sa may Big Mart. Calderetang ribs daw. Pinakbet at saka, ano tatang maluluto? Pritong isda. Oy, kapit ka. Ito na yung mga napamili natin. Magpapinakbet daw. Pinakbet. Ayan. So, kalabasa, ampalaya. Ito, carrots para sa apritada. Saka yung patatas. Ayan. May bawang, sibuyas, bell pepper, okra, talong, kamatis. Tapos ito. Ito yung sitaw. Tapos ito saging kay sis Jenny. Of course, may magic sarap. Ayan, mantika. Ayan. Green peas. Ayan. So, may ano dito, pork cubes. Tapos, ayan. Mas gusto nila yung ano eh. Alam mo mga Tagalog, mas gusto nila yung pinakbet sa lamang. Tapos, meron tayo ditong 4 na kilong tilapia. So, 4 lang kinuha namin kasi marami atang wala bukas. May mga lakad sila. Kaya ayan. So, tilapia kasi walang galunggong. Kaya tilapia na lang yung kinuha namin. Piprito namin. Tapos, ito yung ikakaldereta natin na ribs. Pork ribs. Ayan. Pansahog sa pinakbet. Ayan. 3 kilo din na pork ribs ang ating ikakaldereta. Ayan. So, ayan ang ating lulutuin mamaya para bukas sa church. Wala pa si Smiley. Gawin ay kakain pa yung bisita yan. Supas. Ito, champurado. Kain pa yung champurado. Oh, kain mo tayong champurado bago tayo ano. May saging dito pero ubos na. Answer naman. Kaya lang sila ako eh. Naman! Diyos ko! Pang pinakbet. Kaya nga eh. Hindi na kailangan nguyain. Pwede naman na tayo ng isda, tilapia, para hindi lang sa Pilipinas ang nag-uulam ng tilapia. Tilapia. Naprito na rin yung tilapia. Ayan. Tapos na rin yung tilapia natin for tomorrow. Ito na rin ang ating pinakbet. Pinakbet. Patawad sa dami nating ginawang hindi maganda, sa mga kalukuhan na, ano sabi mga kapatid? Father, forgive them. Positive. Bakit positive? Kasi sabi niya, patawarin mo po sila. Amen. Ikaw kaya